Ayan, good morning at uuwi na po kami mga guys. So, nandito kami ngayon sa mansion sa Bungliw. Ayan o si nanay. At pauwi na po kami ngayon sa mansion sa Lawang. Puro mga mansion. Mansion. Ayan o, yung baby binabaduan na siya. So guys, tara. Samahan niyo kami sa aming biyahe for today's video. At ayan mga kachapsoy, ready na kami babay mansion for a while at babalik na lang po kami dito sa pista sa Barangay Bungliw. Shout out po sa inyo. Ayan, uwi na kami guys. Nanay, salamat. Tatay, ganyan kami. Ayan guys, at sulit po yung aming dito. Aming paglalag dito sa Bungliw. Hoy, bubum! Matawa-tawa ah. Bakit? Bakit masaya? Uwi na? Psst. Lumingag ka dito. Mapayag. Porya. Porya ungab. Wali na porya ungab. Aylin, inga, palawayan mo siya. Pati manan mama. Salamat po rin nga ba? Wow, I love Bungliw. Ang ganda ng nila dito, ng kanilang welcome gate. At ayan mga guys, ito na po dito yung bangka na sasakyan namin. So sumakay na si Aileen at ayan ang ganda po ng kapaligiran, banayad po yung tubig, presko po yung hangin. At kami sumakay na mga kachapsoy. Ayun may lumabay na isang baluto. Ayan guys, ang ganda pong tingnan. Ganito po yung napakaganda po sa probinsya. Yung mga tanawin at ayan mga nagsisasakayan na yung mga tao dito. Muntik na magtipagso si Padijubal. Ayan, shout out po dito sa aming ski chairman dito sa Barangay Bungliw, si Padijubal. Shout out sa mga sumakay. Na-shoutout ka na ha, ay napagdumot. Naka-live pa naman ako ng ting-ting. Mawa ni ata. Trending haon. At ayun mga guys, mga kachapsoy, yes, break it down yo. Umalis na nga po yung bangkang sinasakyan namin at ayan ang ganda pong tingnan dito mula dito sa sasakyan yung buong kapaligiran po ng ilog ng Barangay Bungliw. Ayan, shout out po sa lahat po ng matag Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. Doon po sa mga nasa Maynila, nasa abroad, nasa ibang bansa, nasa syudad ng tatrabaho. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, good morning, yes, break it down nyo sa inyong lahat. Ang ganda po ng inyong barangay at ang ganda ng tanawin dito guys. Doon po sa mga kababayan natin, pasyal na po kayo dito, bisitahin po ninyo. At ayan, humapit kami dito sa isang station kasi station of the station of the cross. Hindi dito, may mga dito, may mga station dito para sa pagbabiyahe. At ayan mga guys, yes, break it down nyo. Nagpasya na po kaming umuwi mula po sa aming 2 days vacation talaga dito po sa Barangay Bungliw dahil wala pa po kaming ligo-ligo, isang semana na po kaming hindi naliligo dahil nga po sa mga pamahiin tuwing sasapit po ang mahal na araw. Aminin niyo guys, ang dami-dami kasi mga pamahiin tuwing sasapit po yung mahal na araw, kagaya po ng bawal ang pagwawalis, bawal ang pagtututbrush, bawal talaga pagtututbrush, bawal ang paliligo. Yun po pinakamasaklap, bawal ang maligo sa loob ng isang linggo. Grabe naman yung mga pamahiin na yun. Pero guys, shout out po doon po sa mga sumusunod sa mga pamahiin. Wala pong masama sa pagsunod sa mga pamahiin dahil ito po yung tradisyon at kultura na kinagisnan po ng ating mga magulang. Kung hindi man po kayo sang-ayon at hindi man po kayo sumusunod sa mga pamahiin ito,
ayos lang din po, basta respeto na lang po sa bawat kagustuhan ng bawat isa. At ay mga kachapsoy, dumuong na po kami mga kachapsoy, nakarating na po kami dito po sa aming munting bayan, dito po sa Lawang, Northern Samar. Ito po dito yung sakayan at babaan po ng mga pasahero. At ayan mga guys, nagbabayad na po sila, hindi po kami makaalis dahil wala nga kaming pangbayad, charing lang. Pero syempre ayun, nagbayad na po kami doon at migilap shoutout po sa aming mga kasamahan dito sa pagsakay. Shoutout po sa inyo. Opo. Shoutout din po sa may-ari ng bangka. Ayan kay Papay John. Migilap shoutout po Papay John. Salamat po sa matiwasay na pagbabiyahe. Yes, yo, break it down yo. At ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Hanggang sa muli.